ko alam kung saan yun. Ay! Ako na yun! Ako na yun! Parang kaya das. Magsaset tayong apat? Pwede natin. Dito naka-video. Pwede natin. Bibili ako ng catering. Sige, sama ako. Ay, wait lang. Wala akong pag-isa. Meron naman ako. Ay, wait lang. Wala akong chika. Ang galing nga doon. Wait lang, pati niya kasi hindi ko lang na-extend. Sama ako. Kaya nagsisimba ako na Kasi bakaw. Alam mo ito, yung mabawas sa may isulit. Pero umamoy buntot. ipapamisa kita lang ko. Kailan birth mo? Ano ba ito? Bigyan nyo nga akong pera. Wala akong cash eh. Gusto ko Illegal kasi yan eh. Hindi kasi wala akong picture. Sis! Hindi mo kami bumibili. Ayan, may cash. Hindi naman sa akin po. Bayad po. Ay, Gcash mo na lang! Nat! Bisa kayo. Nino? Iwet pa na yan. Diyan!
Sino ba yung ano? Nabili na yung tissue. Ayun, nakuha pa lang. Nakalimutan niyo. Ayun na, pre-court na. Pagkatapos, yung susunod na matapos wait na, ano ko. Masa na si Chen? Sino ba yung ano ko? Sino ba? Sino Pwede ay, kayo niya, no? Ni Edgar. Ano yun lang? Hindi pantay. Loko! Loko yan, Kaya ba ako nila? Kaya ba? Huwag yan lang sa akin. Sige, ito ko. Nice, Carlo! Chen, may sinasabi sa Chen! Ane? Magkasangga daw. Sabi ni Neto pati sila, parang pantay, sabi ko. Nasabi ko sa akin, ayaw na. Nasabi ko sa akin, kaya ba ako? Tatawagin tayo. Tayo na, Mer. Martin ka lang ba? Dapat ko ha. Hoy, ang aga naman. Ito lang. Tapos sabi ko, nilulook forward na lang yung pagkain, hindi na yung laro. Akor pa tayo. Part 1. Tignan po kami yung pinamadali mo kanina. Sino? Nagugol ka sa amin. Sino? Ayun o. O sige, hawakan mo na ba? O, galingan mo. Wait, mamaya ano? Just follow tayo.